Guys, day 4 na namin dito sa London. And tanghali na dito at magbablog kami. Magbabowling kami. Hi! Ang lamig! Hi, kuya! Ayaw niya. And si mama. And si Summer, giniginaw. So, tingnan nyo kami mamaya sa bowling center. Sa town daw yun. Lamig! Bye-bye! Hi guys! So, dito na kami sa bowling. Ayan. Papasok na kami nito. Grabe ang lamig, mahangin. So, ito siya. Sa akin ang camera. Kaya, ako mag-video. Bowling. See? Bowling. Wow! I can see it. Oh my God. Diba, bebe? Diba? Okay? Strike! OMG, kuya, you haven't improved. Correct. Go, sis! Talunin natin ang ano. Cheer out, cheer, baby, cheer! Yeah! Ah, wala! Sorry na. Ah, sorry na. Galingan mo naman, sayang naman. Bigat pala yan. Mali, mabingay. Ano yan? Zero? Wow! Yay! Go, sis! Oh! Ano masasabi mo, ma'am? Anong masasabi ko? Walang kilay. Wala kilay, wala laro.